Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, may sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sana po ay bago po kayo sumabak po sa karunungan lihim po, ay dapat po ay mag-aral din po kayo sa mga Biblia, para nandoon pa lahat po sa mga Biblia po yung po, para palagi ko po kayong matuto na at i-share ko po sa inyo yung sabi ko sa inyo na original naman namin na yung ginagamit ko po. Yung po ay yung nabasa ko sa Biblia po, yun na aking ginagamit noon hanggang ngayon po. At ito po yung pong po sa minana ko po na nakasulat sa Biblia, sa libreta po ng aking lola po. Kaya yun ang pong sinundan ko po. Napakabisa po na po yun. Pag inuusan mo po yung ama namin na original po, ay katumbas po ng 10 ama namin po yun. Kung halimbawa po kayo po ay nananalangin po, kapag ang turo ko pong tungkol sa panalangin po, at kapag nanalangin kayo, huwag kayong tumulad sa mga mapang-ibabaw. Mahilig silang manalangin ng napatayo sa mga sinagoga at mga panulukang daan upang makita ng mga tao. Sinabi ko sa inyo na tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kapag manalangin ka, pumasok ka sa iyong silid at isara mo ang pinto, saka ka manalangin sa iyong amang hindi nakikita, at gagantihin ka ng iyong amang nakikita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim. Sa panalangin ninyo, huwag kayong gamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil dami ang kanilang salita. Huwag ninyo silang tuluaran, sapagkat alam ng iyong ama na ang iyong kinakailangan bago pa ninyo hingin ang kanya. Ganito manalangin po. Narito pong panalangin po na sa Biblia ko po ito na kinuha po. Ito po. Kikita nyo po ang panalangin po dito. Ito po ang panalangin po. Ito po yung sa original po na ama namin po. I-screenshot nyo po. Ito po ang original namin. Ganito po ang kayo manalangin po. Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpatawad sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman namin. Ito po yung ginagamit kong po noon pa hanggang ngayon po. Original naman namin po ito. Dapat po ay may po kayo, magbasa rin po kayo ng Biblia. Marami po kayo malalaman sa Biblia po na tunay po nangyari po. Yung kasaysayan ng Diyos ang mga kapangyarihan siya at bago siya naging isang Diyos po.
narito po, sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patawarin din kayo ng iyong amang nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo papatawarin ang iyong nakasala sa inyo, hindi na kayo papatawarin ng iyong ama. Dapat po, ang ibig sabihin po yan, dapat po marunong po kayo magpatawad sa inyong mga nagawang nakasalanan sa inyo para patawarin po rin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Yan po. Ito po yung original namin po na iukuan po sa inyo. Yan po. Dapat po ay may kon po kayo sa Biblia po. Ito po ang Biblia noon pa yun. No? Mabuting balita para sa ating panahon po. Tagalog. Ito. Bago po ang lahat po ay shoutout po kay Bilindo Palisok, Mike Tayo Commented, Shelly Arroyo from Bicol, Ryan Nabisti, Yonix Vinadin, Nirado Jimenez, JJ Nono, Ale de Rosario, Andy Bonifacio, Crisley Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundog, Charita Palma, Luciapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rorita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ipina Pilipi, Ilmay, Tripoli Commented, Marina Rangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Lugit, Gillian, Jake Bullbider, Lucino, Porca, Innerpick, Muchi Hunters, Nathan, Burt Commented, Maylin Dumampo, Ali Marquedias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Beauty Taknan, Inday Sali, Kuku Jane, Cecilia Cruz, Melk Jam, PB Purok, Johnny Gianan, Joseph Takada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Ruan Linoso, Marvin TV, Coldo TV, Karin Ocampo, Jebelin Igano, Chani, Allen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkakatan Dilim, EGC Commented, Royang 92 Tiger, Maruka Carlipio, Sim Gamer 69, GC Mai Galbis, Estrada Commented. At kay Lenore Pabia, Humor Commented, Estrada, Fight to Win, Roy Ayala, Jenny Commented, Carlito San Jose, Will Cup Commented, Spiritual Pit Healer, you dapat bike tayo Commented, Harry Sator Pater, Salis Sias Inor Maristeros, Angelito Moong Salvador, Alned Garcia 2801, Mark Jan Cornel, Pirby Batalya Commented, Roy Ayala Commented, Iskay Casanova, Andy Crisley, Rini Miraldi TV, Pirdy Batalya po. Sa mga hindi ko muna banggit po, shout out po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo po ngayon po ay yung yan po. I-share ko po sa inyo po yung kapag kapag ang babae ay matigas magsalita at nagmumura, palagi po kayong nag-aaway po sa bahay po, dapat po ay kung konting bagay lamang po pinag-awayan nyo po, ay dapat po pag-usapan nyo na maigi. Kung talagang ang babae hindi po matanggal-tanggal po yung pag-vision po yan, nagmumura, ang pamamaraan po ay banggitin ng lalaki ang orasyon ito ng 3 bisis po at po sa asawa, at ang galit ng asawa ay mawawala, at mahusay rin itong gamitin sa mga taong mahirap singilin, sa may utang bago umalis ng bahay po.
ay usalin po ng 3 beses po at ipo sa inyong dibdib bago ka maningil ng utang na siguradong ito ay magbabayad po. Hindi lang po ang babae matigas magsalita. Mawawala po yung pagsasalita ng inyong asawa na nagmumura pa. Basta gamitin nyo lamang po na may masinting nais po na huwag po kayong magpalata na ginagamit po yung orasyon po. Ito po inusal po sa isip lamang po. Yan po, inusal po sa isip lamang po na hindi po nakabukang bibig. Narito po ang orasyon po. Il misti claudiam imbaginam magnam. 3 beses po. Il misti claudiam imbaginam magnam. Il misti claudiam imbaginam magnam. 3 beses po, usalin po sa isip lamang po. Yan po. Yan po. El misti claudiam imbaginam magnam. 3 beses po. Ito po yung napakabisa po na yung asawa po ninyo ay nagmumura, nagagalit na nga, nagmumura pa. Gamitin po nyo, iipon nyo sa dibdib po. Kung ang nagmumura po ay lalaki po, pwede rin pong gamitin ng babae. Kung ang babae po ay nagmumura po, o palagi madaldal po, ito, gamitin po nyo ito sa inyong asawa. Iipon nyo sa dibdib po at usalin nyo naman po at iipon nyo sa kanya. Gawin nyo po na may masiding nais po, natiwala po kay sarili po para gumana po ang orasyon po. Maraming salamat po sa inyo lahat.